Uy, ang taas ko naman. Guys. Ayaw makasama ng cellphone ko. Ayaw makasama. Abo, wait lang, ayaw mag-open, hindi ko mabasa. Sige, atay. Natatawa na naman ako sa sarili ko ba? Atay talaga cellphone to eh. Hindi ko mabasa. Guys, pasensya na guys, hindi ko mabasa, promise. Si Sinday, thanks for coming. Ayaw makisama ba? Indalins, may ano ka na pa, may moderator ka na. Salamat. Abo, thanks for coming. Saglit lang to guys. Ano to, Akash? Thanks for coming. Tesfa, thanks for coming. Ping, big lang ako ha. May ginawa pa ako. Okay lang. Harap tayo ng ano song. Tesfa, thanks for coming. Belly, salamat. Hello, good evening. Thumbs up dan. Salamat sa pa-thumbs up. Si Betty, salamat. May galapsot sa lahat from si Betty. Mega love shout out everyone from Sissy Betty. Mega love shout out Betty from Abo. Ayan. Sis Indelins, mega love shout out from Sissy Betty. Parang taas ng ano ko.
Guys, pa, ano naman guys sa nakapin guys. Salamat. Ano yan, wala tayong harang, pasok agad. Sis Betty, salamat ha. Salamat sa pagpunta. 5 million in the house. Salamat. Ito, nangangalay ako. 5 million in the house. Salamat po. Salamat sa mga naka-digit dyan. Guys, paki-love-love naman sa nakapin. Mute lang ako. Host. May bisita sa bahay. Okay lang. Sige, sige. Salamat. Salamat, si Betty. Belly and Tispa, hello from Sisi Betty. Okay, ano guys na naka-pin. Ay, ang test pa, oh. DJ Julel, Sagaino Remix. Mega love shoutout host. Hayop. Wings, gusto ko nang bumitaw. Walang harang. Wala talagang harang. Pasok agad. Word Tours. Thanks for coming. Mega love shoutout host. Salamat. Mega love shoutout din sa'yo. Wala naman yan harang Wings. Ano na naman siya. Pag nag-direct ako, walang harang. Nagkakaharang lang ako pag naggamit ako ng StreamYard. Miss Ann, thanks for coming. Sanay talaga ako sa Sanay talaga ako sa Miss Ann. Honey ko, salamat. Hindi ko malagyan ng harang, Miss Ann. Nagka-problema yung cellphone ko. Hindi ko alam. Nagkakaharang ako pag pinaayos ko keyboard. Pinasisit ko sa StreamYard. Ubos na yung StreamYard ko. Yung pang isang yung Pebrero. Guys, palablab sa nakapin. Salamat. Puro may problema yung namin, yung cellphone namin ni kapatid. Nung in-update ko siya, nawala yung niya, yung para magkaroon ako ng harang, hindi ko alam. Punta ka sa Chrome. Hindi ko na siya magagalaw. Ayun yung pang kulad ko, diba? O kaya sa YouTube Studio. Bukas magpaturo ako sa iyo.
Miss Ann, magpaturo ako sa'yo bukas. Nawala siya. Dati mayroon man siya. Kaya inaano ko baka ako sa cellphone ko. Bukas, magpaano ko sa'yo ha? Magpaturo ako sa'yo. Malakas ba boses ko dyan? Guys, palablaw naman guys sa nakapin guys. Salamat. Ako na lang harang host. Sige, sige Wings. Harangan mo sila. Mayo na naman harang. Para pag nag-live, direct ka, may harang ka. Sa aga i-try natin, magpatukdo ko sa imo, Miss Ann, Balagbag Mix, Tamsak Danho. Salamat, Balagbag. Thanks for coming. Yan nga problema ko pag ako nag-ELS, wala siyang harap pag nag-direct ako. Oh, host, hagdan dito sa Oman yun, boses mo. Hanggang Oman. Ayan ka na naman, Oman talaga. Parang ang putla ko. Ang lapad ko talaga, no? DJ Julel sa Gaino Remix. Yung niya, yung sound niya, okay lang. Yung background. 7 million in the house. Salamat. Si Betty. Salamat, sis Betty. Sir Balagbag, mega love shout out from Ceci Betty. Oo, host. Malapad lahat. Gatay ka, Wings. Kamsak po, Inday Lins from Honey ko. Salamat po. Kuya Wings, mega love shout out from Ceci Betty. Ma'am Betty, mega love shout out from Balagbag. Ana Kitchen, thanks for coming. DJ Julel sa Gaino Remix. Guys, palablab sa nakapin guys. Biglang host, edit lang ako video. Salamat sa big mo dyan, Miss Ann. Salamat. Hindi kaya nag-LS ngayon, Miss Ann. 9 million in the house. Salamat. Guys, payakap naman guys sa nakapin guys. Hayop. Natatawa ko sa iyo. Ana's Kitchen, mega love shout out from Ceci Betty. Tamsak dan sa nakapin, dating dikit. Salamat po. Balagbag Mix, salamat. Honey ko, salamat. OTW from Ceci Inday. Salamat, Ceci Inday. Super mega remix خفيف او سوبر خفيف ومقرمش. 8 million in the house. Salamat. Ayan, pasok agad. Walang harang si host. Tayo mag-music.
Para naman akong ano ba? Ana Kitchen, Dan Suplis. Salamat. Ana Kitchen, pasukli. Ayan. Dikit na sa'yo si Sisi Inday. Mag-sound tayong konti para medyo ano. Maganda yung ano song. Honey ko, saan ang main mo? Miss Ann, pakibaba nung main mo, Miss Ann. Honey ko, pakibaba nung main mo. Si Rogin, salamat sa pagpunta. Big muna ha, busy pa. Salamat sa pabig mo, si Rogin. Salamat. Music of Hope. Thanks for coming. Mag-ano ka ngayon, Sis Rugin? Mag-LS ka? Sisi Rogin, mega love shout out from Sisi Betty. Sisi Betty from Sisi Rogin. Bukas? Saglit lang naman ako, Sisi Rogin. 1 hour lang ako. Sisi Ping, salamat Sisi Lucy for coming. Nag-stop na naman ako. Oh. Lansa pa ako. Sige lang, Sisi Lucy. Salamat. Sisi Koy Lucy. Mega love shout out from Sisi Betty. Rogin Dandikit from Sisi Inday. Sino pa ba yung ano? Sisi Inday, baba na kita. Palitan ka. Sino pa ba yung mga bumaba kanina? Nandito pa ba itong mga to? Sisi Betty, ay Sisi Inday, baba na kita. Sisi Betty, nagbaba ka ba ng hagdan? Malakas ba yung ano ko, background? Naririnig niyo ako? Dan Tamsak host. Salamat sa patamsak si Lucy. Balagbag mix tamsak from Sisi Inday. Sisi Betty, dikit ako sa'yo from Sisi Lucy. 8 million in the house. Salamat. James, thanks for coming. Thanks for your thumbs up. Balagbag mix, dikit na ako. Ayos po, Ma'am Inday. Lucy Oligario, dan dikit po from Ann Kitchen. Salamat. Guys, palablab naman guys sa nakapin guys.
Hindi siya hindi ibig ko sabihin hindi natatakpan yung boses ko. Baka ako masyadong malakas yung ko background. Palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Ang bilis ng oras oh. Dan na po, Miss Inday, Francis Lucy. Ano si Rugin? Di ba nga, yung may diferensya yung ko, yung cellphone ko. Hindi ko siya malagyan ng harang pag nag-direct ako. Pag naman ako, pag nag-StreamYard, doon ako nagkakaharang. Pinapasit ko siya. Sayang nga eh. Hindi ko alam kung paano, di ba, dito nga sa cellphone ko. Kaya, mas gusto ko nga sana yung ganito, yung direct. Kaso nga lang wala siyang harang. Kaya napipilitan ako si Srugin, mag-StreamYard. Kaso nga lang, paano? Nawala nga doon sa kung go live. Wala nga si Srugin, di ba yung pinipindot na ba yun, yung more option, nawala yun. Nawala yung sa more option ko, di ba dapat doon ako pipindot, tapos nandun yung para magkaroon ako ng ma-open ko siya. Wala siya. Wala si Inday yung punta ka sa option, wala. Kaya nga nadalas ako si Rugin sa sa StreamYard para magkaroon ako ng harang. Naubos na siya next month, iyon. Yung para ngayong Pebrero ko naubos na yung, 'di ba, lang siya, may quota lang. Sis Inday Lin, full pack with baka, bill all. Yun nga si Rugin kaya 'di ba pagka tinatamad akong mag-LS. Kasi pag panay ako StreamYard, saglit lang yung Hala, bakit sayang? Oo nga hindi ko sayang naman sisi ko. Kaya nga si Rugin, di ba, pagka tinatamad akong mag-LS. Malalagyan ko siya ng harang pagkatapos ng LS ko. Kaso nga lang wala na, tapos na yung di ba, yung mga pumapasok. Sayang. Sino ba umalis? Baba na kita world tour. Parang wala na siya natin si Balagbag. Sino bang nauna? Pag nga si Rugin, turuan mo nga ako bukas. Mag-call tayo. Guys, palablab sa nakapin guys. Salamat. 6 million in the house. Thanks for coming. Doon nga lang yan sa option, sisi ko. Yun nga si Rugin, 'di ba yung sa baba may option siya. Yun ang nawala sa akin. Hindi ko alam bakit nawala doon sa cellphone ko. Yun nga problema ko. Yun nga problema. Ganyan naman ginawa ko. Ganyan din ginawa ko dati, 'di ba? Dati mayroon akong mayroon akong harang, nagagawaan ko siya. Ngayon, hindi ko na siya magawa ng harang. Nagagawaan ko siya. Ngayon, uy, ang laki ng bahay ni Balagbag. Balagbag, nandito ko sa bahay mo. Tapusin natin yung yung commercial mo. 10 million in the house. Salamat. Thanks for coming.
Ganyan naman ginagawa ko. Yun nga, tapos, yun sabi ni Honey ko, ano daw, punta daw ko sa Chrome or kaya sa YouTube Studio. Hindi ko alam si Rogin. Nag-LS na naman akong walang harang. 11 million in the house. Salamat. Ang haba ng harang ni Balagbag. Sisi Ana OTW from Sisi Betty. Ayan, salamat. Salamat, guys. Rogin, Roma Vlog, Dan po. Ana Kitchen, salamat. Salamat, Sisi ko. Sisi Rogin, pabalik pa. Ano na lang si Ana. Si Anne's Kitchen. Ayan, salamat. Dito lang hindi makapag-type. Plansa pa dito, amo ko. Sige lang, Sisi Lucy. Walang problema, sis. Sige lang, okay lang. Uy, bakit na iba naman na to? Bakit napunta kay Dakila? Yatay. Ano nangyari doon? Sayang revenue sana. Oo nga, si Rogin. Tatamarin na naman ako nito mag-LS. Anong petsa pala ngayon? Matagal pa yung ano. Pwede na bang gamitin yung nga problema ko sa cellphone ko. Guys, palablab guys sa nakapin. Dan Sukli, Ana from Sisi Rogin. Salamat, Sis Rogin. Dinikit ko sa'yo, yung balagbag yung niya. Mamaya kita anuhan sa aking main. Yung aking alagad. Juelito. Thanks for coming. Ano ba yung basa ko? Pugusa TV. Thanks for coming. Mas maano pa yung anuhin ba? Abo. Problema na naman tuloy ako. Si Rogin, ito na naman ako. Giyata itong aking aking cellphone. Bakit kasi nagkaganito, di ba? Hayop. Pasok agad. Walang harang. Sino na isusunod natin? Sis Rogin, wala ka bang patatam sa kanyan? Magbaba kayo ng abo. Baba kayo ng nyo ba? May mga bago. Si Ann Kitchen, ayan. Nandito ko sa bahay mo, Ann. Ano daw? Wait lang. Baliktad man yung ginawa ko. Ay, akala ko pinalitan ko na si Wait na lang. Akala ko napalitan ko na yung nakapin. Hindi pa pala. Balagbag, baba na po kita. Salamat. Ayan. Guys, palablab naman guys sa nakapin, guys. Baliktad pala yung inopen ko, guys. Kaya itong isang cellphone ko dapat ang Bago ka pa lang, Ann? Ana, nandito ko, Ana, sa bahay mo, Ana. Guys, patulong naman, guys, sa, sa nakapin, guys. Baby pa yung kanyang bahay. Salamat.
Nawala na ako. Sana ba ako? Hindi ko na nabasa lahat. Idol Rogin from Pugo sa TV. Ayan. Ba't wala kang LS? Maaga pa, maya-maya pa siguro si Rogin. Kanina pa kita pinagmamasdan, host, sa problema mo. Na naman. Yatay. Ito oh. Hindi ka kitang-kitaan. Hindi na ako mag-iwan ng bakas, ha. Ayan, naka-all bill ako sa'yo. Yung ano ko, inano ko yung aking alagad. Try ko mamaya mag-LS. Walito. Sabi ni Rogin. Ox. Sige, Idol Rogin. Baba po kayo ng ano dyan ng bahay. Big mo na ha, tapusin ko lang trabaho ko. Sige lang sis Rogin, salamat. 10 million in the house, salamat. Salamat sa inyo guys. Pugasa, baba ka po ng ano mo, bahay mo. Ay, meron na pala ito. Sige, susunod kita. Si Betty, salamat sa pag-stay. Pugas TV Mukbang, dandikit po from Ana Kitchen. Salamat. Pasukli na lang po. Host pa-support sa munting channel ko. Salamat po. Susunod po kita. Pugasa, salamat. Salamat sa inyo guys. Ano to niluluto mo sis? Orange skin with jelly. Hindi ko pa natatapos yung ano mo. Ayan oh. Salamat po sa mga dumikit, sabi ni Ann Kitchen, ni Ana. Salamat daw. Pinapanood ko yung anong videos mo. Ang ganda. All bill ako sa'yo. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Puga sa TV, sunod po kita. Pagkatapos ni Ana Kitchen. Sarap ng lasa niyan, host. Sige nga, titignan ko yung tatry ko. Ang ganda, oh. Hindi pa ako hindi pa ako nakagawa ng ganyan. Saan ka ngayon, Miss Ann? Dan na po sa nakapin. Salamat, Sis Betty. Ana, pabalikan na lang po si Betty. Ayan. Hello, Abo. Ana Kitchen Fall. What sa video mo? Salamat po. Ayan, natapos ko yung video mo, Ana. 9 million in the house. Salamat. Dubai. Baba na kitaan ha. Palit ko naman si Pugasa. Guys, palablab guys sa nakapin guys.
Guys, pa-help naman guys sa nakapin. Ayan. Nandito ko sa ano mo, Pugasa, oh. Bino ko yung ano mo, yung natatanaw ba? Malayo, ano? Support nyo naman, idol ko, Rogin. Mabait po yan from Davao, Philippines. Ayan. Mabait talaga si Sisi Rogin. Salamat po, host. Welcome. Walang anuman po. Salamat din po sa pagpunta. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Reverse Vlog. Thanks for coming. Ayan, may moderator ka na po. Salamat. Ayan, natapos ko Pugasa. Di kita nakita. Ay, nawala man. Bakit? Nag-iba man ang ano. Ang bilis magpalit ba? Ang daming like ah. Ayan, naka-all bill ako sa'yo. $6 million in the house. Salamat. Good morning, everyone. From Reverse Vlog USA. Salamat po sa pagpunta. You're welcome and thanks much. Salamat din po. Dan Polpak na sa nakapin. Salamat si Betty. 8 million in the house. Salamat. Sis Reverse. Mega love shout out from Sisi Betty. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Sis Betty, hello from Rivers. Ang bilis ng oras. Ayan. Di ko talaga alam ang gagawin ko dito sa aking cellphone. Bakit wala siyang harang? Hindi naman lagi pwede, laging ano siya, laging ano yan? StreamYard. Ang magdikit sa akin, balikan ko na lang. Nasa work pa kasi ako, busy pa. Ayan guys, iwan lang kayo guys ng bakas guys, sa nakapin guys. Ay hindi, mali pala yun. Iba pala yung nakapin. Iwan kayo guys ng bakas guys kay ano, kay Sis Reverse. Balikan niya raw kayo mamaya. Nasa work pa siya. Medyo busy. Iwan ng bakas para mabalikan kayo guys. Ayan, salamat. Dating dikit na po kay Cookie Reverse. Ayan. Nalilito ka na naman, host. Sino ba talaga tong hayop na to? Ikaw talaga, ano? Oo nga, kasi nga kanina pa malabo yung mata ko. Bago ako mag-LS, hayop, may ginawa kami kanina. May inaayos ako sa cellphone ko. Hindi pa rin nagawa. Na ano ko kakatitik ba? Bakit kaya nawala harang mo, host? Ano yan, Sisi? Sisi Betty sa cellphone ko. Yung setting ng cellphone ko, hindi ko siya maayos. Hindi ko alam kung need ko ba siyang bumili ng bago. Na ano ko siya, nagkakaroon ako ng harap pag pinapagawa ko sa iba. Yung ano ko, StreamYard. Sa mga nagdikit sa akin, I love you. From Pusagat TV. Ayan. 9 million in the house. Duling na talaga ako. Akin na, host. Ako na lang gagawa ng CP ko. Oh, puro kaya to sira.
Tatlo sipi ko pero puro lahat may diferensya. Wings, umayos ka. Yata. Ang saklap ng ano, no? Saklap ng wala tayong pambili. Yata. Reverse vlog. Dan from Pusaga TV. Ayan, salamat. Palit tayo CPOs. Oo ba? Maganda ba yung CP mo? Ay, Diyos ko, Lord. Kaya minsan nakakatamad mag LS kasi yung cellphone ko, yan ang problema ko. Wala harang. 'Di ba? Guys, baba kayo guys ng ano guys. Patatamsakan natin. Sino pa ba mga nagbaba ng hagdan? Si Tess pa. Kanina pa man to. Pag-open ko pa lang. Tess pa, ayan. Guys, patamsak guys sa nakapin guys. Salamat. Pa-support naman. Thank you, thank you. Oo, host. Maganda sipi ko. Yung may kipag. Yeah, teka di. Mas lalo ako na problema sa ano ko. Mas lalo ako na problema dyan sa pagtsagaan ko na lang to. Giatay ka. Hayop Wings, gusto ko nang bumitaw. Dan, dikit po. Ayan. Dikit na daw si ano. Si Ann. Anna Kitchen. Ayan. Anna's Kitchen. Si Rogin, may papatamsakan ba kayo? Baba kayo ng ano? Tispa Dan from Pusaga TV. Ayan, salamat. 11 million in the house. Salamat. Ano ba yung boses ko? Parang maragalgal. Hayop, ano ba yung boses ko? Okay lang? Parang napapangitan ako sa boses ko ba? Ano? Wala. Ox lang ba? Para ka akong ano, parang feeling ko magaral-gal ang boses ko. Wala din sa akin. Wala kayong mga ano, lagay nyo na lang yung picture nyo, baba nyo akyat ko. Maganda CP ko host, promise, 5110, model. Uy, meron ako dito yung cellphone, yung dala-dala ko yung galing sa Pilipinas. Yung di ganon, yung dito pe. Ano ba yun? Ano unit yun? Yung dito pe siya. Yung Nokia siya. Pero hindi ko na alam kung anong unit yun. Kanta ka na host para magpalipad si Hayop Wings. O sige nga, ano request? Baka mamaya si Roger nagkandawala ang tao, giatay. Niloloko na naman ako ni Wings. Giatay na yan. Akalain mo ba naman si Roger malapad daw lahat? Ibig ko pa naman paano na lang to pagka tag-init. Ay, giatay. Malapad talaga. Ang layo ko na kaya sa Ang layo ko na kaya sa ulo na nga lang nakita Ang layo na sa sa cellphone. Ay, Diyos ko, Lord! Paano ba sumiksi sa kahit man lang sa cellphone para hindi ako masyadong, may sipa ako sisiping yung maliit. Ay, si Rajen, alam mo ba sabi ko kay Abo, kasi sabi niya, bumili daw siya ng bagong cellphone. Sabi ko, bigay mo sa akin yung luma. Ay, guys, sino ba sa inyo may luma dyan? Bigyan nyo naman si host. Baka sakali magkaharang si host sa cellphone nyo. Kasi yung cellphone ko, walang harang. Oo, host, malalaki lahat. Giatay si Rogin. Uy, ang pangit ba masyado? Ang layo ko na kaya. Ayan, wala na akong uusuran.
Wala tayong magawa dyan, malusog. Yatay. Sis Rivers, baba ka ng baba ka ng bahay para maipin natin. Same tayo, he. Ang lusog ko kaya, ayan, nahiya na tuloy ako. Si Rogin, sabi ko pa naman, di ba? Sabi ko pa naman, pag mag-LS tayo, pag lahat tayo umakyat, tayo, ay di ate, lalo nang manawa nito si ay, hayop. Di ate ka talaga. Sa akin nga, naghang na. Oo, itong cellphone ko, itong maliit, di ba, nung hindi pa ako muni si Betty, magdamag, ginagawa ko siya, magdamag siya nakasaksak. Inaano ko para sa WH ko. Piniplay ko lang yung aking, piniplay ko lang yung, para magkaroon ako ng WH. Akala mo na-monetize ako, ito, naghahang, tapos, pag chinarge ko siya, imbis na siya mag-charge, nawawala yung charge. Tapos ito naman, ganun din, patay-patay na ba? Yung siya, ba tawag yan, pag ginamit mo, katulad nito, di ba nagbabasa ako. Tapos, minsan niya nawawala siya, dumidilim. Simula nung hindi pa ako muni, ginagamit ko sila para yung WH ko. Giatay, nagkanda sira ang cellphone. nung namuni, wala nang magamit. Lahat sira. Kasi magdamag na naka-open. Ay, giatay. Lagyan natin bukod camera mo, host, para ay, Diyos ko, Lord. Guys, palablab guys sa nakapin, guys. Salamat. Cadillac Channel, Dan, from Pugasa TV. Salamat po. 11 million in the house. Salamat. Low blood yung CP. Oo, hindi. Simula nga magdamag ko siyang piniplay. Naka-live. Di ata eh. Tapos pagising ko, patay na cellphone ko. Ay, Diyos ko, Lord. Iwan lang ng bakas. Kuya Wilito, balikan kita mamaya. Salamat. Cadillac Channel, salamat po. Uy, panay ang tawa ko dito. Giatay. Cellphone kasi. Guys, maawa naman kayo. Guys, sino ba may bakanting cellphone dyan? Nagmakaawa si host. Ay, Diyos ko, Lord. Bye na ako, host. Antok na uli. Bye, balagbag. Bye all. Salamat, balagbag. Salamat. Tesfa, thanks sa pa-flowers mo dyan. Ayan. Nagtulo-tuloy ang sipong ko na naman, Wings. Ano na lang pala, kasi si Rogin, di ba wala akong harang pasok agad? Ano ba sasabihin ko? Guys? Ano nyo nga, guys? Try nyo. Kasi yung cellphone ko, trinay kanina, inaayos ko yung inaayos ko yung SIM ko para makapag ako. Try nyo nga yung nandyan sa baba. Baka sakali makabili ako ng cellphone. Yata. Oy, Jamila, manahimik ka. Ay, Diyos ko, Lord. Meron dito, host, 43 inches plus screen. Guys, pakitry nyo nga, guys, yung nandyan sa baba. Yung may maliit na dyan. Baka sakali makabili ako ng cellphone. Ay, di ata.
Palitan mo title ng LS mo. Pasok sira cellphone ko. Yan ang title mo. Oo nga, pasok agad. Gatay. Nagtulo na naman ang ilong ko. Ay, Diyos ko, Lord. Kapatid vlog, mega love shout out host. Ping, ping, ping. Tang, tang, tang. Gatay. Kapatid, salamat. Ibenta mo na yung channel mo. Host, bili mo na yung CV. Ay, gatay, si Rogel. Bigay ka address, host. Padalhan kita cellphone. Ay, wow. Ay, Diyos ko, Lord. Hindi nga, ibigay ko talaga address ko sa'yo. Bigay ko talaga. Ay, Diyos ko, Lord. Si Rogen, si Pugasa daw, Pugasa TV, bigay ko daw yung ano ko. Wag na yung address. Try nyo na lang guys yung nasa baba guys, yung dollar sign. Baka sakali makabila ko ng cellphone. Giatay na yan. Hindi yung flower source. Host, parang juice yata yan. Kay this pa. Tingnan ko nga. Ang dapo talaga ng mata ko ba? 8 million in the house. Salamat. Paano mga flowers si Rugin? Oo nga, parang nasa baso. Uy, nag-LS man si Bugs. Aso na yun? Labo talaga ng mata ko, ano? Si Rogin from Kapatid Vlog. Kapatid Vlog, salamat ah. Mega love shout out kuya, Kapatid Vlog. From si Rogin. Ang labo. Ihi ka muna, pe. May abo. Nagmamakaawan ako sa kanila. Sabi ko, itry nila yung dollar sign ba para kung sakali makabili ako ng cellphone. Mapalitan ko ba? Pwede rin donate ng cellphone, di ba? Kawawa naman talaga si host. Nag-LS nga, wala talaga siyang wala siyang harang. Pasok agad. Namimigay ako ng iPhone 14 Pro Max host. O talaga? Sige, bigyan mo nga ako. Sana all. Abo from Kapatid Vlog. Tamsak number 16. Host, salamat Kapatid Vlog. Salamat. Kapatid Vlog, mega love shout out from Pugasa TV. Abdu, hello. Kapatid Vlog, mega love shout out from Abdu. Ay, ano pala, Abo. Magkakanugtong kasi. Magkatunog kasi. Magkatunog kasi, abo. Sorry. Aray ko. Aray ko. Ayan. Naumpisa na naman ako ng tawa. Aray ko. Si Rogen. Si Rogen. Aray ko. Aray. Ano kasi, magkatunog kasi yung
Abdo sa Abdo sa kaapo. Sorry naman. Ay, Diyos ko, Lord. Sumasakit ang tiyan ko sa kalokohan ko ba? Dan full practice pa from Sisi Betty. Yatay. Kapatid vlog, mega love shout out from Sisi Betty. 10 million in the house. Salamat. Hala, ako lang yata ang tawa ng tawa na nag-heels. Abdo, Dan from Pugasa TV. Salamat. Wala. Uy, naipon na naman ang tissue ko dito, Apo. Kaya talaga. Uy, tuwing LS ko na lang nakakaipon ako ng tissue. Ay. Gandang gawin ng rinto ng tawa mo. Natulog ng ilong ko. Ay ko. Si Sir Roger, naumpisa na naman ako ng tawa kasi. Ay ko. Gawaan na lang kita ng CP house. Drawing ko na lang. Yan tayo. Napako daw sa kakatawa. Dating dikit sa iyo. Walito, sabi ni ni kapatid vlog. Salamat. Umayos ka, host. Iisa lang ako. Hindi magkadugtong kasi kakaapor ako na naapor ako ng kakabasa. Wala man akong kaagang magbasa. Niyatay. Naganda tulo talaga yung ilong ko. Nasana si Hayop na nahimik. Iniwan ako. Diyos ko, si Rogin. Kaya bastos na. Niyatay lang nag-live to. Ano yan? Wala pang harang yung masaya na gayatay. Kawawa naman tissue. Ganito ako dito, Pugasa. Aray ko. Si Roger, gayatay ang tawa ko, ayaw pumigil. Kawawa naman tissue. Diyos ko, Lord. Ay, Diyos ko. Giyate talaga. Sisi Chinela, salamat. Thanks for coming. Tingnan mo, nagkandamatay. Hindi ko makita-kita yung pangalan na Sisi Chinela. Ayan. Sisi Chinela, ayan. May ano ka na po, may moderator ka na. Salamat. Tingnan mo, ang tagal ko siyang mapindot kasi namamatay ang cellphone ko. Makaihi ka na naman. Kaan mo ang maya. Ganon. Giyate kayo. Ay. Host, umayos ka. Mahal ang tissue. Marami naman tissue dito. AC, thanks for coming. Ayan, may moderator ka na po. Salamat. Thank you, host. Welcome, Sisi ko. Salamat din, Sisi Chanela, sa pagpunta po. Abu Yusef, dating dikit from Pugasa TV. Ayan. Guys, sino yung gustong dyan? Baba kayo ng bahay ba? Uy, nagkanda tulo na kakatawa. Sige na guys, itry nyo na. Nagmakaawa na talaga siya. Itry nyo naman guys. Para next na ko. Baka what time na? Ewan ko. Uy, naka 1 hour na ako. Mag-LS ka pa? Mag-LS kasi si Rogin. Nagtulog na talaga. Sino na mag-LS? 8 million in the house. Salamat. Mega love shout out to all from Sisi Chinela. Salamat. Uy, Jamila, manahimik ka na, oy. Mag-LS ka na, Sisi, Sige, ako, magpasobra lang ako.
Mega love shout out si Chonela. Yan, naka 1 hour na tayo, guys. Napagod ako kakatawa. Hindi mo kayo naawa sa akin, guys. Ay, Pugasa. Wag na yung address ko, pwede rin naman, baka pwede mo rin naman na lang. Kasi si Rogin. Host, baka may gustong bumili ng channel. Channel 2.5 subscriber, wala pang videos, PM mo kung may gusto bumili. Anthony, messenger ko. Sige. Ayan, may nagbibinta ng channel, oh. Mega love shout out Kuya Jo. Pwede pala yan nabibili. Screenshot ko nga ha. Screenshot ko para mag-ano tayo kung sino may gusto. Magkano benta nun? Parang planong bumili. Ayan guys, oh. Si Anthony, kung sino ro ba may gustong bumili. Hindi na sumagot si Rogin. Mag-start ka na, Sis Rogin. Pwede na ako mag-ano. Yatay talaga. Mega love shout out Kuya Jo from Sisi Chonela. Huwag mong i-try, gawin mo, Sisi Rogin. Yatay. Walang naawa sa akin. Pugasa, wait ko yun para sa next kong video may next kong live may na siya, may harang. Bukas. Ay, ginate kasi si Rodian. Ay ko. Madaling araw dito sa Japan. Anong oras dyan, Sisi Koy? Ano pa lang dito sa amin, 10:24, magti 10:30 ng gabi. Gabi pa lang sa amin. Oo, nagkakandaiyak ako dito kasi yung masakit kaya siya dito. Tapos, WH, wala. Si Ping. 43 ng madaling araw. Maaga kang nagising, Sisi Koy. Tapos WH, wala. Si Ping. Ganun ba yon? Oh? Pag ganyan nag-LS ako na wala siyang harang, pati WH ko wala din? So, ibig sabihin, hindi na ako mag-LS. Wala din palang kwenta, di ba? Work. Okay po, Sisi Koy. Aga-aga, madaling araw. Nagpundon, puro na lang din ako kakatawa. Si Hayop, iniwanan tayo ba? Kami si Chonela, ganitong oras kami nag-ELS, yung nandito na kami sa taas, yung kasi namin. Yung parang pinakapahinga namin. Depende na lang pag yung naisipan namin mag-LS sa baba, yun. Pero hindi mo maaano yung mga tao kasi busy din sa trabaho habang nagluluto. Ayun na mawala yung tulo ng ilong ko. Pasensya na guys, nagtanda-tawa na naman ako, nagtanda-tulo ang ilong. Oo, host, may work ako ng madaling araw. Ay, ganon. Ang hirap naman nun, Sisi, kasarapan ng tulog yun. 4:30, kasarapan ng tulog. Sisi Rogin, anuhan niyo ako nga bukas. Hindi ko talaga alam. Tatama rin na naman ako nito mag-LS. Madalang na nga akong mag-LS, di ba? Kaya nga kahit ayaw ko mag-StreamYard, gumagamit ako ng StreamYard kasi kasi para may harang. Yung nagbibenta ng channel, paano yung WH?
Siguro, wala din, useless din kasi, walang WH yung sana ba yon? Yung nagtitinda, Anthony, yung channel mong binibenta? Walang WH yun kasi walang videos. Nawala na siya, nag-ano lang siguro, nadalaw lang. Host, ay kanina pa ako nag-iintay sa Wings. Wala na siya si Rogin. Oo, kasi business hotel preparing ng morning breakfast. Okay. Pero ang hirap na yung oras ng trabaho mo kasi siya yung kasarapan ng tulog ba. Kuya Wings, mega love shout out from Rogin. Ayan. Mega love shout out everyone. Si Betty. Sumakit talaga yung lalamunan ko kakatawa. Nawala na yung boses ko na naman. Wings, saan ka ba nagpunta? Nagkakandaw. Kanina pa man kami dito. Paano yung lalamunan ko? Nasobrahan kakatawa guys. Pasensya na. Ayan. Si Rogin, tanong mo nga tanong mo kay Wings. Baka sakali. Mega love shout out sa lahat ng nandito. Host from CC Chonela. Ayan. Kakapasok ko lang, host. Sarap na naman yung narinig ko sa'yo. Kakapasok mo pala, hindi ba ikaw si Hayop? Hayaan mo siya si Rogin, hindi din ako bibili. May channel naman tayo. Tsaka kung bibili ka ng ganon, 2.5 tapos wala ka naman wala namang videos, 'di ba? Eh di kung gagawa ka, di bumili ka na lang sarili mo. Kanina pa ako nag-iintay. Bakit host, tingin mo baba sa kalbo yang hayo? Si Rogin, ano mo kay Wings, bakit ko siya iniintay? Bakit tayo nagkakasayahan? Kaya tayo natawa, talagang naubos na tissue ko. Bakit host, tingin mo baba sa kalbo? Baka siguro babaga ito. Baba sa kalbo ay hayop. Hindi ko masyadong maintindihan yung mo. Iayos mo nga, Wings. Ayos mo nga yung Wings, mo. Iayos mo naman yung type mo. Paano kaya itong aking channel na to ba? Para magkaroon ako ng harang nito pag nag-LS ako. Sabi ko, host, ang tingin mo ba sa kalbo ay hayop? Hindi. Alam ko ikaw yung si hayop eh. Hayop, gusto ko nang bumitaw. Alam ko ikaw yun eh. 7 million in the house. Salamat. O, diba? Sis Rogin, diba siya yon? Pwede na tayong mag-end. Para makaano na yung sino gustong mag-LS. Si Apo mag-LS na ba? Mag-LS na habang maaga-aga. Si Rogin, tanong mo nga. Rings na pangalan mo ngayon. Kuya. Yatay. 1 year mo na problema yan, harang mo host. Oo nga eh.
Maraming salamat. Salamat din si Chonela. Salamat sa pagpunta po. Ingat po sa work. Ayan, 8 million in the house. Salamat. Ngayon, kaya nga Wings, kasi pinoproblema namin kanina, walang harang yung cellphone ko, 'di ba? Sira yung cellphone ko. Kaya ang sabi ko sa kanila, may nakakahiya. Ay. Sinabi ko na kanina, nahiya na tuloy ako ba? Rogin, ginawa mo akong sabon, ha? More power. Salamat po, Sisikoy. Salamat sa pagdalaw. Dalaw talaga. Ano yung pa? Bakit dalaw? Si ano, nawala na yung magbibigay ng cellphone sa akin. $8 million in the house. Salamat. Hayaan mo na, Sis Rogin. Yatay. Puro talaga, alam niyo, pag live ko talaga, puro katarantaduhan, ano? Para ako lang yata nagla-live na hindi seryoso. Puro tawag yata. Ay, 8 million in the house. Salamat. Ayan. Salamat sa mga nag-stay kahit medyo, si host. Parang hindi nagising yung aking yung aking laging pumupunta dito sa LS ko. Yung nagbabad kagabi. Tumutulo na naman ihi mo dyan. Kanina pa ako tawa ng tawa, Wings. Namamali kasi ako yung yung pangalan ni Abo. Yatay. Cecilia, salamat. Hello everyone. From Cecilia, ayan. Salamat po sa pagpunta. Mega love shout out si Rogin from Cecilia. Rogin, ano ba yun? Sis Rogin, sabihin mo kay Wings, baka sakali. Mega love shout out, Sisi Rogin, ayan, from Cecilia, bravo. Salamat sis sa pagpunta, sis. 8 million in the house, salamat. Mega love shout out, Wings. Ayan. Nawala na si Sisi Rogin. Di na sumasagot, Wings. Mega love shout out, host. Salamat, Sisi Koy. Puro na lang kami tawa dito, sis. Kami chika-chika. Guys, sino ba ang magbaba kayo ng hagdan tuloy. Bahay para mapatamsakan natin. Ayan, sumobra na ako ba? Sakto na lang natin ng ilang minuto pa ba yan? 16? Hindi ko na makita. $8 million in the house, salamat. Ang hirap talaga ng malabo ang mata, hindi ko na mabasa. Oo nga, marites. Pag dito sis, puro na lang kami tawanan. Ang hirap, sumasakit ang lalamunan ko kakatawa. Host, naka-diaper ka ba? Yung ihi mo, ha? Giatay ka, Wins. Kanina pa nga tumutulo ilong ko.
Sisi Leia from Sisi Rogin. Hindi ko matanaw yung oras. 17, 18, 19, 20, 21. 25 minutes na lang. 25 minutes na lang guys. Mag-end na tayo. Anuhin ko lang ng 1.5 hour. Ayan, okay na yan. 9 million in the house. Salamat. Nangangali ang binti ko si Srojen. Sumasakit siya. Para ang sakat ang sarap ano ba? Itaas. Dumating lang ako, mag-end ka na, host. Kanina pa. Sige, sige, sunod ako. Sige, sumunod ka. Kanina pa kita tinatanong para kanina hindi man ako makaano madami-dami pang tao. Sige, sige. Mag-ano lang tayo, 1.5 hour. 20 minutes, end na ako para sa'yo naman. Ayan. Brewings, mega love shout out from Abo. Ang labo talaga ng mata ko, hindi ko talaga makita yung doon sa ano. Bro, saan ka susunod? Linawin mo kasi, Abo. Saan ka na ba susunod, sabi ni Wins? Yatay ka, Wins. Linawin mo, hindi maintindihan. Kakanta daw siya, baka may magpakulay dyan. Mega love shout out Abo from Sicilia. 8 million in the house. Salamat. Sa nalilitong malabong mata. Uy, alam mo, pag gumamit ako ng salamin ko, parang mas lalo akong nahirapan magbasa. Leia, mega love shout out from Abo. Panty ba ibababa, host? Yatay. Sige, ibaba ka ng panty dyan si Rogin. Sumasakit na talaga yung lalamunan ko kakatawa. Kanina pa ako tawa ng tawa. Yatay. Inaano ko wings ni Rogin. Kumanta daw ako, sanay ako dyan, Rogin. Ang ilong ko ba? Naubos na yung tissue ko. Hoy, anong panty? Ang hirap ng ano, matanda na talaga, oy. Tadyakan lang yan. Hindi yung ano ba, yung mga ganito. Masakit na. Kakatayo. Matanda na kasi. Paano ba kasi lumit? Ano? Ang lapad ko talaga. 9 million in the house. Salamat. Kahit anong layo ko ba. Ganyan na lang tayo para hindi kita yung ating braso. Tinitingnan ko yung oras kasi para mag-end na tayo pa. Ayan, balik ko si Pusaga. Ay, sana naman yung napunta niya. Atay talaga to si Cordapia talaga. Pag nagpipindot talaga, mali ba? Puga sa TV. Ano, bigay ko na ba yung ano ko, address ko? PM mo na lang ako sa Messenger. Si Rogin. Naidlip ka ba? Si Rogin, bigay mo na lang yung Messenger ko sa kanya para masend niya yung cellphone. Ano? Huwag mong kapain lagi yung Huwag mong kapain lagi, host, para hindi sumakit. Masakit ang binti ko. Sumasakit ang binti ko. 10 million in the house. Salamat. Nagtatago na ako kasi malapad daw ako ba.
Naidlip ako, host. Naidlip ka talaga. Bukas na ako mag-LS. Late na ako. Natapos sa work. Sige, host. PM mo na lang. Si Sir Rogen, i-PM mo sa kanya yung ano ko, yung messenger ko. Matindi pa nga kailangan talaga ni host. Giyatay. Akala ko alin yung masakit eh. Yung binti ko ba, nangangawit. Hindi man tamad yung host nyo, parang nakahiga. Grabe. Bahala kayo dyan kung nalakihan kayo sa braso ko. Ayusin ko yung ano, kasi pag nakaganyan ako, parang ako nakahiga ba. Ayos ko na lang. Puro man ako katarantaduhan talaga. Idol Rogen, absent ka na naman sa LS mo. Ayan, absent ka na naman. Doon na late daw si Rogen kasi ang start niya dapat 10. Late na siya natapos ng work. Kaya, ang sabi niya, bukas na lang. Bukas na lang daw ang kanyang LS. Kunti na lang. Hindi ko talaga matanaw yung oras pa. 22 ba yun? Dahan-dahan, host. Mukhang maging giba. Uy, grabe siya. Hindi. Matibay man to, Wings. Matibay siya. Grabe siya. Matibay yan. Pwede nga dito dalawahan. Bukas na lang ako mag-LS. Dito, late na ako natapos ng trabaho. Ano to? Matibay to. Akala mo lang kasi, mataba si host kaya medyo nag-aaldag-aldag. Aldag-aldag ba tawag doon? Okay, Idol Rogen, bisitahin kita bukas. Ayan. Bisitahin ka daw si Rogen bukas. Magpapalipad siya ng cellphone. Makikisalaw na lang din kami. Baka sakaling makakuha din kami. 24. Hindi ko talaga makita yung hindi ko makita yung oras. Wait lang ha. Lalapit lang si host kasi masyado talagang malabo mata ko ba. Pasensya kayo guys. Hindi ko masyadong makita. O 24, edi na lang tayo. Magdagdag lang tayo ng mga 10 minutes. Ayan, mag-end na tayo. 8 million in the house. Salamat sa mga nag-stay. Puro lang kalokohan si host. Nagdikitan ba kayo? Mga nagdikitan man lang ba kayo? Pero meron naman nagdikitan, di ba? Oo nga, malalaki lahat, host. Wala tayong magagawa. Malapad ako. Bukas magpabili ako ng pampapayan. Hindi, pagka ganyan na talaga katawan ko, hayaan nyo na yan. Saluhin niya palipad ako ng iPhone 14 Pro Max. Saluhin namin, try mo na kaya ngayon. Bakit bukas pa? Try mo ngayon dito, kasi si Sis Rogen bukas. Dito, practice. Tapos bukas itodo mo, diba? Pwede naman yun, diba, Sis Rogen? Sis Rogen, sabihin mo nga dyan sa mo. Sa friend mo, pwede nga naman itry dito ngayon. Iba yung ngayon, iba yung bukas. Ngalay ako. Puro na lang, hindi ko na maintindihan kung ano pinagdadaldal ko dito. 9 million in the house. Salamat. Salamat talaga, guys. Wala kayong medyo kay host pero nag-stay kayo sa akin. Puro lang tayo katarantaduhan. Ayan. Ang hirap tumingin ang layo. Energetic ka ngayon, host. Ano ba tiniram?
Hindi na ano lang ako sa mga binabasa ko ba. Yung binabasa ko, natatawa lang ako. Ayaw, host, may harang. Ano? May harang bubong bahay mo dyan. Pwede nga buksan ko yung pinto. Napagod na nga ako, Wednesday, kasi kanina pa ako tawa ng tawa ba. Alam mo naman ako pag naumpisan ako ng tawa, di ba? Dire-diretso. Pag naumpisahan ako kahit sa bagay, dire-diretso. Aray ko. Sige, ipalipad mo na lang. Wala ito. Sabi ko nga si Srujin, ipalipad niya na lang, di ba? I-try niya. Ayan, 4 minutes na lang. Ay, ilan ba dapat ang sobra si Srujin? Kasi 3 minutes, 5 minutes, ganyan. Mga, 5 minutes, 6 minutes na lang siguro. Ayan, mag-end na tayo. Salamat sa lahat. Puro lang tayo ka-anuhan ba? Naku po, ihi sa banig, mamaya niyan, host. Mag-ano na lang ako, magda-diaper. Pasador pala, pasador, kasi wala akong diaper. Ano na si ano ba, ano ba yung tawag niyan? Mag-prepare ka na dyan, Abo, mag-end na ako. Salamat ho, salamat din. Labo talaga ng mata ko. Ba't tinitingnan ko yung ano? Salamat sa support. Salamat din sa pag-stay. Five minutes? 5 minutes na lang, guys. Mag-e-end na si host. 8 million in the house. Salamat. Bye, Idol Rogin. Keeps always idol. Ayan. Sana all, idol. Yeah, na ano din yung ating yung nakapag-LS din tayo ng konting sana maayos to bukas, no? May harang para maganda. Bye, Walito, ingat ka rin. Sabi ni Sisi Rogin. Ingat daw sila sa'yo. Ingat sila sa'yo. 8 million in the house. Salamat talaga sa inyo, guys. Umpisa sa umpisa hanggang sa pagtapos, nandiyan kayo lahat. Ang hirap talaga ng yung nakakangalay si Srujin yung ganito, di ba? Yung nag-LS tayo, tapos nakaupo lang tayo dito sa higaan natin. Nakakangalay, nangangalay ang lahat. Yung likod mo, yung braso mo, kaya mas maganda yung yung unan mo, sa likod ba, yung sandal. Masakit sa likod. Oo, ang hirap si Srujin. Kaya tinan mo ako, sasabihin ni Wings, ang ko, likod-likod ko kasi, ang sakit ng binti ko, masakit na yung likod ko. Hindi kasi yung, hindi mapaplat yung mo, yung mo ba, yung likod mo. Puro ka na lang hindi naman nagreklamo, sinasabi ko lang kasi alam din niya ni Sis Rogin. Yung ba nag-LS ka na nakaupo ka tapos yung sa higaan ka nakaupo tapos yung inuupuan mo nalulundo, 'di ba? Ang sakit. Bye-bye po, host. Keeps always. Bye-bye din po. Salamat, 'di ba? Ang hirap kaya. Masakit sa likod. Ang sakit nga rin. Hindi ito ang kalahati ko ba? Kakaya tuloy kami. Ayan. Ano na tayo? Ayan, 2 minutes na lang.
Pwede na yan. 3 minutes lang ang sobrang sis Rogen, di ba? Okay na yan, di ba? Tapos mag-ano na tayo. Umayos ka, host, kanina ka pa. Ay, yatay. Okay na yan, yung kaysa sa seryoso tayo, di ba? Hindi, sinasabi ko lang, ang nangalay na kaya. Kaya plano ko pa naman na mag Grand LS eh. Paano ko makakapag Grand LS nito? Mag-ano ka ng 7 hours tapos 5 hours. Abutin ka ng ganun oras, 4. Sakit-sakit na ng likod mo no. Hindi, baka mamaya hindi mo matapos yun, nakahiga ka na. Yatay. I-title mo po. Yatay kami. Sasabihin ko, yatay ka. Hindi sa nagre-reklamo, napag-uusapan namin ni Sis Rogen. Mag-Grand LS ka, host. Magpag-Gcash ka pa. Magpapaano sana ako si Rogen, kaso nga lang baka hindi matuloy kasi ito nga 1 oras pa lang masakit sa likod ko. Baka mamaya yan magpaganyan tayo. Hindi matapos kasi lupay-pay ka na. Yata ito si Wings. Diyos ko Lord. Pag-uwi ko si Rogen, mag-i-try ko si Rogen mag-ano ako yung ano, 'di ba may Gcash ka? Mag-ano ako nung SIM, ano ba 'yon, yung roaming. Para 'yun ang magamit ko kasi dito ang daming problema. Simula umpisa. Kasi nga hindi ko na nga pinansin yung harang ko. Napansin nila ba? Doon nag-umpisa sa harang. Ayan, mag-end na tayo guys. Salamat sa lahat. Ayan. Wala talaga, natapos talaga walang harang yung aking LS. Giyatay. Hindi pa nag-umpisa si Abo ah. Aray ko. Natapos din sa reklamo ba, Wings? Tingnan mo, nalubat na, Naka-1 oras lang ako niyan, O baka magreklamo ka pa. Natapos na lahat. Di ate. Okay na yan. Kuya Wings, mag-post na ako. Ano ipopost mo? Ano ipopost mo si Rogen? Ano ipopost mo? Si Rogen, ano ipopost mo? Ha? Ano ipopost? Anong wag? Yung pakulay nila kagabi. Sana all! Oy, si Rogen! Oo nga yung pakulay ba, di ba? Sabi ko noon, ipopost ko sana yon, di ba 1 month na ako. Maipopost mo ba yun isang posan lang, yun lahat? Ipopost ko nga yun eh. Maipopost ba yon? Paano ba yon dito sa YT? Hindi pa ako nakapag-try. Si Rogen, sumagot ka bago ako mag-end. Mag-end na ako. Oo, pwede naman. Nasa sa'yo lang yan, sisi ko. Saan doon? Mamaya paturo ako sa'yo. Mag-end na ako. Magpaturo ako sa'yo mamaya. 1 year 1 month na ako. Sisi Betty, salamat. Salamat sa pag-stay. Mag-end na ako, sis. Mag-ano daw si Abo, mag-live. Ayan, salamat. Sa community mo ilagay. Itatry ko si Rogen mamaya bago ko matulog.
Thank you guys. Love you all. Salamat, salamat. Naka isang oras na rin ako. Isang oras kalahati. Nandito lang po ako. Naka-mute, may bisita. Salamat, salamat sa pag-stay si Betty. Sige na, puro ka na rin. Hindi nga ako nagre-reklamo na. Oh, giyate ka naman, oy. Tama na. Wis doon na naman tayo magtuloy kay ano. Ako si Sisi, may nag-ano. Doon na tayo kay Abo, mag-ano daw si Abo. Nag-intay na lang yun, oh. Isaksak ko na to kasi puro nalubat ba. Sige na, bye. Bye guys, love you all. Salamat. Mati na mo, mali na naman yung napindot ko ba.